Hi people of the earth! Welcome back! So, ngayong araw may panibago na naman tayong pag-uusapan. Kaya, ano pang hinihintay natin? Huwag na natin itong patagalin. Let's go! Trigger warning. This video contains a lot of knowledge and a lot of movement to reminisce. Ayan. Okay, so bago tayo magsimula, shoutout muna sa ating mga mahilig mag-comments at mag-like dyan sa ating video. So, yan. Thank you ng super many. And salamat sa inyong support sa ating video. And sana, more importantly, aside sa subscribe and sa like, na ganyan-ganyan, mas importante pa rin na may nakukuha kayong something at may nadadagdagan sa inyong kaalaman sa panonood ng video. Okay, that's the important thing. So ngayon, sa huli nating video, napag-usapan natin paano gawing fraction ang decimal. Ngayon, matututo tayo kung paano siya ibalik sa dati. Okay? Kung paano naman gawing decimal ang mga fractions. Okay, halimbawa itong mga given natin dito na fractions, 4 na fractions. Paano natin sila gagawing decimal? Okay? So ito mas madali compared sa nakaraan nating video. Kasi sa video, kung gusto nyong panoorin ulit, pagka terminating decimal, may process siyang kanya. Pag repeating decimal, may process din siyang kanya. So magkaiba ng process yon. But dito, sa pagbalik, mapa ang sagot ay terminating or repeating, same process sila ng ginagawa. Anong process yon? Simple lang. You just divide. Okay? So again, yung nasa taas ay sa loob, yung denominator ang sa labas. So we simply divide. Yun lang ang ginagawa natin dito. So ilang 8 meron sa 5? Wala. Edi 0. Multiply. Will give you 0. Then 5 minus 0 is 5. And then, kailan ba natin malalaman na tapos na yung process? Okay? So, dalawang sign ang kailangan mong makita na good yet na itigil mo na. Okay? Ang una is pag wala ng value or 0 na yung lumabas na sagot sa subtraction. Ibig sabihin, pag 0 na, stop ka na. Pangalawa, if ever naman na paulit-ulit na lang, so itigil mo na yon. Ibig sabihin nun, may pattern siyang nabuo, repeating decimal siya. Okay, so dalawa lang ang ating i-watch out. Pag wala ng value, or pag paulit-ulit na lang, stop ka na. Kasi, naando na yung tamang sagot. Okay? So, ituloy natin. Since hindi pa naman to 0, mag-add tayo ng decimal point para hindi natin malimutan mamaya. And add 0 para may ma-bring down tayo. Ilang 8 ang kasya sa 50? 6. And 6 times 8 will give us 48. By subtracting these 2, ang ating difference ay 2. So, hindi pa naman siya nag-0, hindi pa rin tayo tapos. Add 0 lang ng add 0 hanggat hindi 0 yung sagot sa subtraction. Bring down. Ilang 8 ang kasya sa 20? 2. 2 times 8 is 16. When you subtract, it will give us 4. Diretso pa rin tayo. Add 0. Ilang 8 ang kasya sa 40? 5. 5 times 8, that is 40. When you subtract, 0. Okay. Nag-0 na yung sagot dito sa baba. Ibig sabihin, tapos na. May sagot na tayo. It means, 5/8 is equivalent sa 0.625. Yan, ganun lang siya. Mag-divide ka lang hanggang mag-0 yung difference. Or, makabuo ka ng paulit-ulit na pattern. Next, 15/4. So, ating sagutan. Yung 15 ay sa loob, yung 4 ay sa labas.
ito ay improper fraction. Pwede nyo rin namang gamitin yung way na halimbawa, gawin mo muna siyang mixed number. Para yung fraction part lang ng mixed number ang i-divide mo. Ako kasi personally, I prefer diretso na agad. Okay? Para mas isang process lang. Saka iwas confusion. So gusto ko dinediretso ko na kahit improper siya. Pero pwede mo na namang gawin mo munang mixed number. Saka mo i-divide yung fraction part. Ang danger kasi pag ginawa mo siyang mixed number muna, baka magkamali ka ng pag-transform ng improper to mix. E di magiging mali na yung final answer. At least ito, direct sa given. Mas less error. Okay? Pero again, either of the two, kung saan ka mas comfortable, yun yung gawin mo. Ilang 4 ang kasya sa 15? Tatlo. 3 times 4 is 12. When we subtract, 3. So, hindi pa 0, tuloy lang natin by adding the decimal point and the 0 para may ma-bring down. Ilang 4 ang kasya sa 30? 7. That is 28. Subtract. Okay, continue pa rin tayo sa pag-add ng 0. So, ito 5, 20, 0. And nag-0 na tayo. Stop na yon. Okay, stop na. Which means 15 over 4 is equivalent to 3.75. Okay, ganun lang. So, pag nag-0, ang sagot natin ay isang uri ng terminating decimal. Paano naman yung number 3? So, ganun lang din. Sa loob ang 8, sa labas ang 9. Ilang 9 ang kasya sa 8? Of course, wala. 0 times 9 is 0. When we subtract, that is 8. Then, add the decimal point. Add 0. So, ilan ang kasya ng 9 sa 80? 8 siya. Which is equivalent to 72. And then, you subtract 8. Add 0. Then, same thing. Ilang 9 ang kasya sa 80? Also 8. 72. Subtract is 8. Another 0. And then, after that, ilang 9 ang kasya sa 80? Of course, 8. 72. Ang sagot is 8. As we can see, paulit-ulit siya. May napapansin tayo, paulit-ulit na lang. So, it means that itong uri ng tanong na ito ay hindi terminating decimal ang sagot, but a repeating decimal. Pag nakakita ka ng paulit-ulit na pattern, stop ka na kasi walang katapusan yan. Ang ginagawa natin, kinukuha natin yung pattern. So, pagka ang pattern ay paulit-ulit, maglalagay lang tayo ng vinculum sa repeated portion. Para yun yung magiging sagot natin. The vinculum symbolizes repeating digits. Okay? So, meron tayong 0.888. Papapansin natin yung 888 pattern yan. Paano natin gagamitin ng tama yung vinculum? Ilagay lang natin yung pattern na nabuo once only. Okay, once only. So, ano yung pattern na nabuo dito sa 888? So, the pattern is repeating 8. Tama? Dahil siya ay repeating 8, you simply write 0.8 vinculum sa taas ng 8. Meaning, nung vinculum repeating si 8. Yun yung pattern niya. Okay, si vinculum, nilalagay lang siya sa taas ng number na paulit-ulit. Yan. Tingnan natin yung pang-apat. Okay, so let's divide 1,031 by 330. So, ayan ay tatlo, which is 990 when we subtract 41. Add 0 para may ma-bring down. So, isa lang ang kasya dyan. And when we subtract 410 by 330, 80. Add another 0. Ilan ang kasyang 330 sa 800? Dalawa lang. 660. When we subtract 140, add another 0. So, bring down natin. Ilang 330 sa 1,400? 4. And when we multiply that, it will give us 1,320.
So, ang sagot dun is 8. Hindi pa rin siya 0. So, tuloy pa rin tayo. And kung titingnan natin yung quotient part, wala pa rin namang pattern na nabubuo. Hanggat hindi 0 yung baba or walang pattern na nabubuo, tuloy-tuloy lang tayo magdi-divide. So, add another 0. Ito ay 2, which is 660 na may sagot na 140. Wala pa rin siyang pattern. Wala pa namang nauulit na digit eh. So, 3.1242. So, wala pa siyang pattern dyan. Wala pa tayong 2 beses nag-occur na group of numbers. So, continue pa rin. Add 0, bring down. Now, 4 ang kasya. 1320, which is 18. Ngayon, kung titingnan natin yung quotient, may pattern na tayong nabuo. So, yung 3.12424, makikita natin, yung 2424 umulit na siya. So, pattern na natin ito. Okay? Ngayon, paano natin ito isusulat? Lahat ba may vinculum? Lahat ba dapat isulat? Again, ang vinculum ay sinusulat lang natin doon sa repeating pattern. Which means, ang proper way of writing this is 3.124. Ang vinculum ay sa taas lang ng 24. Kasi siya lang yung pattern na umuulit. Okay? So, ganun lang. Yung 1, wala siya sa vinculum. Hindi naman siya umulit eh. Ang umulit lang ay 24, 24, 24. So, ibig sabihin, yun lang yung may vinculum. And ganan ang way kung paano natin i-express ang fraction sa decimal. Divide lang. Pag nag-0 na yung dulo, stop na. May terminating decimal ka ng sagot. If hindi naman nag-0 yung dulo, continue on dividing until a pattern appears. And kung sino yung pattern mo, lalagyan mo lang ng vinculum sa taas. Again, reminder, ang vinculum ay nilalagay lamang natin sa decimal part, hindi sa whole number part. Hindi nagkaka-vinculum yung whole number. So, halimbawa sa 3.124, ang pwede lang magka-vinculum is yung 1, yung 2 at 4. Yung 3, never magkaka-vinculum yon kasi whole number siya. Yan. And kung naintindihan ang ating mga pinagchichikahan at pinagchichismisan ngayon, try mo ngang sagutan itong dalawa. Okay? Testing mo lang. Ano ang decimal equivalent ng 12 over 15 at ng 113 over 9? Pwede mong balikan yung lesson as you answer this para magabayan ka. And after you get your answer, balik ka lang sa part na to play and check whether tama ang sagot. Okay? Let's go! Okay, now, let's see. Nakuha mo ba? Sa 12 over 15 muna tayo. Okay, i-divide lamang natin siya. 12 sa loob, 15 sa labas. Now, another thing. Actually, ito, pwede mong i-lowest term din muna. Diba, 12 over 15, pwede naman siyang i-lowest term into 4 over 5. Bago yung 4 over 5, yung i-divide mo. Pwede yon. Ako, ang ginawa ko lang, ito na yung sinolve ko. Para direct to the given, mas mamiminimize yung error. Pero kung maalam ka mag-lowest term, I advise and I encourage mag-lowest term ka muna para mas maliit yung number na iyong isi-solve. Pero ito, for safety purposes lang, kaya hindi natin ni-lowest term muna. Either way, kung nag-lowest term ka or ang ginamit mo fresh from the given, parehas lang naman ang sagot na landas. So, kung saan ka mas comfortable, yun ang gawin mo. So, ilang 15 ang kasya sa 12? Wala. So, 0 times 15 is 0. If you subtract, of course, the answer is also 12. Then, add decimal point and 0 para may ma-bring down. Ilang 15 ang kasya sa 120? 8. 8 times 15 is 120, which will give us a difference of 0. Dahil nag-0 na yung difference, stop na. The final answer is 0.8. Ganon lang siya. So, 12 over 15 is the same as 0.8 as a decimal. How about the next one?
So, sa loob ang 113 and sa labas ang 90. Ilang 90 ang kasya sa 113? Isa lang. Multiplying that is 90 and if we subtract, we will have 23. Add 0 lang tayo ng add 0 hanggat hindi tatatapos. Bring down, ilang 90 ang kasya sa 230? That's 2. 2 times 90 is 180. If we subtract, we will have 50. Add 0 lang uli para may ma-bring down. Ilang 90 ang kasya sa 500? 5. That is 450. We subtract that, 50. Add 0. Then, ilan? 5 ulit. That's 450. So, ang sagot sa subtraction ay 50. Mapapansin natin, paulit-ulit siya. Therefore, unlike number 1 na isang terminating decimal ang sagot, number 2, since paulit-ulit siya, repeating decimal ang sagot. May pattern dito. So again, whenever a pattern repeats, you simply draw a vinculum over the repeated portion. Which means, sa 1.255, ano ba yung pattern na nabuo dyan? Di ba yung 5555 siya yung umuulit? Which means, ang pattern natin is repeating 5. Kaya ang tamang pagkasulat nito is 1.25 na may vinculum yung 5. Kasi si 5 lang naman yung umuulit. Pag kasi nilagyan mo ng vinculum yung 2, so halimbawa 1.25, vinculum yung 25, ibig sabihin ang sagot mo 1.252525. Eh hindi naman yun yung sagot natin. Ang sagot natin ay 1.25555, which means ang may vinculum lang ay yung 5 kasi siya lang naman yung umuulit. Yan, ganun lang siya. Now of course, pwede natin tong i-plot sa ating number line. I-plot natin yung kaninang 4. Okay, sa number line. Ngayon, sa pagpa-plot ng number line, actually, pwede kang mag-plot ng using fraction na. Madali lang namang mag-plot nun. Pero as the fraction become more complex, mas humihirap siyang i-plot. Now, ako ay preferred na gawin ko munang decimal ang mga fraction bago ko siya i-plot sa number line kasi mas madaling i-visualize pag siya ay naka-decimal form. Halimbawa, yung 0.625 dito sa number 1. So, lagawa tayo ng number line. And, ang technique ko sa number line, nilalagyan ko ng tigkalahati para kita ko agad yung half nung part ng number line. So, yung 0.625 is nasa gitna ng 0 at 1. So, paano natin siya i-plot? So, yun sa gitna, 0.5, mas maliit ba siya o mas malaki doon? So, mas malaki siya doon, meaning, dito sa ating ginagawang number line, sa right part tayo, mas maglalagay ng label. Okay, and since yung ating pinaplot ay 3 decimal places, para hindi tayo malito, gawin nating 3 decimal places itong mga label natin dito. Add 0 lang, hindi na babago ang value nun. In-expand lang natin siya. So, ngayon, 0.625 ay nasa gitna ng 0.600 at 0.700. Pero, mas malapit siya sa 0.600, kaya banda dito ang plot natin. Hindi saktong 0.6, medyo right-ish, ano? Medyo right-ish. Okay, medyo right-ish siya ng kaunti doon. Kasi may 25 na palabis. So, meaning, ang ating plot sa number line nito ay somewhere here. 0.625. Yung number 2, 3.75. Mas madali ito. So, ayan, ang aking number line. And, lagyan natin ng mga gitna. So, 3.75 ay gitna ng 3 and 4. So, dito siya banda. And sa bandang to, yung 3.75 is bigger than the half or the 3.5. So, banda dito siya. Since 2 decimal places yung ating pinaplot, 3.75, gawin nating 2 decimal places itong labels. Ayan, by adding 0 lang. So, saan dyan si 3.75? So, siya ay saktong gitna ng 3.70 at ng 3.11.
Meaning, ang plot ay saktong gitna. Okay? Which means, sa ating number line, nandito siya sa saktong gitna ng 3.5 at ng 4. Nakukuha ba? Ngayon, paano natin ipa-plot yung mga repeating decimal? Yung may vinculum. So, ang ginagawa lang natin dyan is ine-estimate natin siya. Actually, pwede mo naman siyang i-plot exactly using the fraction. Pero ako nga, I prefer using the decimal form. Although, kailangan nating mag-approximate lang dito. So, ang ginagawa natin diyan to plot that is pwedeng wag mo nang pansinin yung vinculum. Okay? So, you treat that as 0.8. Kasi almost there lang din naman yung kanyang plot. So, ito ay approximation, ha? So, siya ay somewhere here. And ang 0.8 ay mas malaki sa 0.5. So, nandito yung ating cuts. So, ito yung saktong 0.8. Pero actually, medyo super slight na mas malaki siya sa 0.8. Kasi siya ay 0.8888. Kaya ang ating approximation ng plotting ay somewhere here. So, yung number 4 is, i-treat lang natin siya as 3.124. Okay? So, siya ay nasa gitna ng 3 and 4. So, somewhere here siya. And, ang 3.1 is mas mababa sa 3.5. Meaning, nasa left side siya. And since tatlong decimal places ito, you simply make these labels 3 decimal places by adding 0 para mas madali. So, siya ay 3.124. So, nasa gitna siya ng 3.100 at 3.200. Pero super lapit niya sa 3.100. So, somewhere siya sa right-ish ng 3.1. Okay, so word of the day is the right-ish and left-ish. Ayan, yan ang ating keyword. Comment down, hashtag right-ish and hashtag left-ish. Okay, so yan. Kung naintindihan nyo itong ating pagpa-plot, let's try doon sa sinagutan natin kanina. I-plot natin ito. Saan kaya siya sa number line? So, pwede ka aling bumalik sa lesson, ha? Huwag mahihiyang bumalik. Okay? Basta wag kang mahihiyang bumalik. Okay, so ayoko na nga. Sagutan nyo na nga ito and balik lang kayo dito pagka okay. Okay, let's continue. So, kung ang sagot mo sa 0. Ito yung isa ko pang ginagawa pagka medyo gusto kong mas mabilis yung pagpa-plot. Medyo tamad ako, halimbawa, mas maging accurate. Pwede nyo rin itong gawin. So, ang ginagawa ko, nilahati ko sa 4 yung line. Isang 0.25, isang 0.5, at isang 0.75. Doon ko i-estimate kung saan nakapwesto yung aking dapat i-plot. Halimbawa, itong 0.8. Diba mas malaki siya ng kaunti? Kasi 0.8 ay kapares ng 0.80. Mas malaki siya ng kaunti sa 0.75. Meaning, right-ish siya ng 0.75. Okay? So, how about yung 1.25? So, again, hatiin ko lang sa 4. Meron akong 0.25, 0.5, at 0.75. So, si 1.255555 ay super slight na right-ish ng 1.25. So, somewhere here siya. Okay? And ganun lang naman mag-convert ng fraction into decimal kahit pa siya ay terminating or repeating. At ganito lang din mag-plot ng ating mga numbers. So, yan. Sana ay may natutunan ka at hindi lang puro pag-throwback ng masasayang alchar. Wag na nating ituloy. So, again, ayan. Comment down right-ish and left-ish. Ayan. Comment down right-ish and left-ish. Ayan, may bago tayong pauso sa Earth. Okay. So, yun lang naman. At sana may bago kang natutunan at sana ay naunawaan mo
At sana makatulong ito habang ikay nag-aaral bilang isang grade 7 student. So, that's all for today. Bye!